Pag-aaral sa ating mga batas. Libre, walang bayad. Hashtag May Batas Pala. Ayan, ang title ng ating May Batas Pala ay... Pera ni Mister, pera ni, mister, pera ni, Mrs. Pera ni Mrs. Mali. Ah, patanong eh. May patanong. Pera ni Mister, pera, pera ni, ni Mrs. oh, oh tulang kayo sa ano eh. Sa emphasis eh. Alam nyo, ang mag-asawa dapat bago palang magpakasal o magsama, mag-usap na pa ang pera. Parang di pinag-aawayan. No? Kaya ang advice ko sa mga babae, eh, magtrabaho kayo, eh, may hanap buhay kayo. Eh. Merap yung aabang-abang ka sa iaabot sa iyo tapos di ka aabutan. Tapos mababalita mo sa iba nag-aabot. Okay. Oh, Ang sakit kaya nun. <laughs> <laughs> ang sakit na na. Kuya Eddie. Oh, Meron oh. namang mister. Nagpakasal sa walang trabaho. O, asar na asar naman pag ng pera asawa niya. Eh, pinakasala mo yan eh. O, hindi sagot mo yan. Pagkain niyan, damit niyan, lahat niyan, bahay niyan, pati ka mag-anak niyan. Kadalasan, <laughs> sagot mo rin. Pagkailangan ng pera. Kadalasan na Hindi naman dapat oras-oras, minuto-minuto. Pero gano'n nangyayari. Tukuyin na natin. Ano ba ang batas tungkol sa pera, kabuhayan ng mag-asawa? Mm -hmm. Ayan, Ito masahin ako. natin ang nasusulat sa bata. Yes po. Sa ilalim ng kasalukuyang kultura at lipunan, maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon o kahulugan ang kasabihang, ang pera ni mister ay kay Mrs. ang pera ni Mrs. ay kay Mrs. lang. Hindi laging oh. Oo. Ito, ito. Po ay, ito po ay maaaring Meron maging... Merong ganyan. May oh. kilala akong ganyan. Yung kita na asawa, kinukuha niya. Siya may kita, kanya lang yun. Kanya oh. din. Oh. Merong ganyan. Talaga. Tama yung mukhang... <laughs> Yung mga nagpapasok ng ganto mga idea, may experience din na ganyan. At ito ay maaaring maging halimbawa <laughs> na ispuri yes. ng asal o behavior na ano. Na kung saan ang pera na kinita ng asawa ay inaasahan na ibinibigay sa kanyang asawa na nagpapahayag ng pagmamalasakit at pagtanggap ng responsibilidad sa pag-aalaga sa pamilya. Ang pagiging kasal sa isang tao ay nangangailangan ng hindi lamang pagbabahagi ng buhay ng isa, hmm. kundi pati na rin ng mga ari-arian o pera. Pero hindi madali ang usaping ito dahil may mga aspeto at implikasyon ang ganitong uri ng sitwasyon sa relasyon ng mag-asawa at sa ilalim ng ating Family Code of the Philippines. Teka, ano ba yung sinabi ko kayo na kailangan magkasundo? Married settlement. Mag-usap na kayo. Paano ba tayo? Ano ba tayo? Absolute community? Conjugal partnership of gains? Separate regime of property o no regime? Ano ba talaga? O oh, sige, ano itong ibig sabihin ng marriage settlement? Inga? Ito ay mas kilala sa tawag na prenuptial agreement. Ang prenuptial agreement ay isang nakasulat na kasunduan sa pagitan ng dalawang partido, lalaki at babae, na nagpaplanong magpakasal. Inaayos ng kasunduan ito ang mga alituntunin at kondisyon sa kanilang magiging property relations sa panahon ng kasal. Dito pag-uusapan ng magiging mag-asawa ang paghahati ng mga ari-arian, utang, sustento o suporta at iba pang aspeto ng kanilang relasyon. Yes. Sakaling magkahiwalay sila o magkaroon ng hindi inaasahang pangyayari sa hinaharap. Oo. Oh. Eh paano ngayon yan? Pangmayaman lang ba ang marriage settlement? <laughs> <laughs> Kasi doon lang may pera eh, no? Oo, para wala kang pera. Anong Dapat kahit hindi pa kayo mayaman, may usapan na kayo paano? Yes. Kasi pag walang usapan, naabuso yung isa. Eh. Mm -hmm. 'Di ba? Kaya nga isa sa mga tinakda mm -hmm. sa batas, mm -hmm. 'di ba? Eh yung uh, property regime na nga yan na pinag-uusapan. Nandun oh. sa slide po, mga pinag-uusapan. Ano-ano yan? Enumerate again. Merong mixed regime ma. O sige. Eno? Yes, ang una po, absolute community of property, binanggit ni Chief, pangalawa, oh. conjugal partnership of gains, pangatlo, complete separation of properties. Ayon sa Artikulo 75 ng Family Code, kung walang napagkasunduan ang prenuptial agreement ang mm -hmm. mag-asawa o kung ang piniling kasunduan ay walang bisa. Anong magaharing property regime? Ang magaharing property regime ay absolute community of property. Ano ba ibig sabihin ng absolute community of property, JC? Yes po. Kung pipiliin ng mag-asawa ang system of absolute community of property, nangangahulugan lamang nito na ang mag-asawa ang magiging kapwa may-ari ng no. lahat ng mga ari-arian na dinadala nila sa kanilang kasal at lahat ng mga ari-arian na makukuha nila no. o ng bawat isa sa kanila during the subsistence of the marriage. Ridge. Ibig okay. sabihin ng batas, kung ang boyfriend mo ay nakabili ng lupa, magiging co-owner ka ng girlfriend niya. Oo, oh, oh, yung girl, yung girlfriend. Ng girlfriend yung boyfriend. Yes. Oo. Oh, Oo, oh, oh. bisaya yung ano, tono nito. <laughs> sa nasabing lupa, sa oras na kayo ay ikatan. ikasal. Ah, oh, di ba? Save for some exceptions under the law. May exception yan. Tandaan yes. natin ang sistemang ito na absolute committee property ang default property Yo. regime ngayon. Ibig sabihin niya na yung presumption. Yan na, yan na. Nung araw, bago default. ang family code, conjugal. conjugal. Ayan. Kaya makikita natin ngayon, what is yours is mine and mine is yours. yours ganyan oh. ngayon sa absolute kung wala kayong pre-nup pero mm -mm, sa mga artista uso yung uso, separate and ng Jimmy. Dami ari, ari oh, oh lalo kung superyaman pareho pero pag hindi mayaman pareho okay gusto nung isa absolute oh. ah. para jackpot nga naman <laughs> kaya oh, ano ba yung mga hindi kasama sa uh, absolute community of property ito may mga ari-arian pa rin na mananatili na pagmamay ni mister mm -hmm. o ni Mrs. sang ayon sa provision ng Article 92 ng ating Family Code. Yan. Mga, ano yan? Ano yan? Yung mga ari, ari ang gaya ng lupa na binigay sa isa sa mag-asawa, mga minana. Uh, ah, yeah. uh, yeah. uh, Sabi ng gratis title, minana, hindi ka magbayad kahit sang halaga. Donation. Oh, ano ibig sabihin diyan? Hindi ka kasali. Mm -hmm. Mana yes. 'yun eh, kanya pa rin. Capital 'no 'yun, tapos para personal naman ng babae kung babae nagmana, 'di sabihin? At yung mga ginawang donasyon sa iyo ng iyong magulang nung di pa kayo kasal. At kahit di kasal pa. Sa iyo yun. Yeah. Pag-aari mo yun. Di ka sa community. Okay. Si Mrs. o si Mr. rin ang mananatiling owner sa kanyang mga personal na alaahas. Yeah. Wow. Na sing -sing. Or malibong gamit po. Oh, yeah. Or exception yun. Oh, exception. Oo ah. nga. Uh, exclusive Maliban property man. yun eh. O yan o. Tapos mga area-area na nakuha. Bago ang kasal ng isa sa mag-asawa ay eh, mayroong lehitimong mga anak oh, sa kanyang oh, unang so asawa. Una. Oh, oh, yung mga napundar do sa first family. Na Kasi na. mayroong iba talaga, may ilang maraming beses ko magpakasal. Eh. <laughs> Namamatay agad 'yung asawa niya. Uh, hindi naman siguro sa konsumisyon. Siguro sa sakit, no? Ayan, conjugal partnership naman. Aralin nyo nga ano ibig sabihin yan. Sa conjugal partnership of gains, ilalagay ng mag-asawa sa common fund ang kita, produkto o bunga ng kanilang mga hiwalay at eksklusibong pag-aari at ng mga iba pa nilang ari-arian na makukuha ng isa sa kanila o nilang dalawa sa pamamagitan po ng kanilang mga pagsisikap o sa pamamagitan ng tsansa. Yon, kahit panalo sa loto o sugal, magiging conjugal property ng mag-asawa. Ayan, itinuturing din na conjugal ang mga sumusunod po na ari-arian. Ari-ari ang binili gamit ang conjugal funds kahit nakapangalan lang ito sa isa, sa kanila. Ayan, at itinuturing din conjugal ang ari-ari ang nabili sa pamamagitan ng pagtatrabaho, Yun. Ayun. Ah, yung mga sweldo mo. Mm -mm. Conjugal yan. Conjugal? Eh, ganun din eh. Halos din sa absolute May community. Harig. Mas marami lang exception sa conjugal. Ang mga bunga ng civil or natural ano fruits ng iyong mga ari-arian kudukto kita tinatanggap mula sa mga common properties pati ang net fruits mula sa exclusive properties, properties. Yes. ano naman ay na sabihin ng complete separation of properties ah, Yun, no? kung magkasundo ang mag-asawa ang mga asawa mm -hmm. na piliin ang property regime na complete separation of properties ang bawat asawa ay may karapatan na magmay ari mm -hmm i-dispose uh, mga siwa at i-enjoy ang kanyang hiwalay na ari-arian nang hindi nangangailangan ng pahintulot ng oh. iba. Teka, mali yung spelling doon sa ating slide. Hindi mga asawa. Mag-asawa. Mag so, magkasundo ang mag-asawa <laughs> na piliin ang property regime na complete separation, ang bawat uh, oh, agreement, isa, agreement bawat isa yan sa yan, kanila, Kaya may sila. karapatang magmay-ari o oh, dispose, no? Oh, ah, yan, mga siwa. Hiwalay talaga. Mm -hmm. Ibig sabihin, ang pera ni mister, kanya lang yun. An ah. ang pera ni Mrs., kanya lang yun. Ay, <laughs> kanya mas maganda nga, ganyan na lahat eh. Para walang para away. Okay Kalang kawaway, walang trabaho eh. Oh, At po. alam mo ba, may ruling ng Supreme Court. Kung walang asawang isa, pero siya ang gumagawa ng gawain bahay, ba? May karapatan siya sa karapatan pera ng asawa niya. Mm. Joint. Ay eh, katulong sa sweldoan mo. Yun asawa mo pa kaya. 'Di ba? Ayon sa 146 na artikulo ng Family Code. Mm -hmm. Pagating naman sa gastusin ng pamilya, share-share 'di ba? Mm -hmm. Pag nagka-utang, hmm, sino magbabayad? Pwede rin pagbayarin yung isa kung ginastos sa <laughs> pamilya. <laughs> oh, pero kung uh, utang lang niya, personal sa niya kasi niya. sasagot noon.